Ito guys, amo nang agay gilatan sa binukol nga ininit. Mga ingredients ba? Bawang at sibuyas. Okay. First step. Igisa ang hotdog. Igisa ang hotdog. Okay guys. Kasi nagutong sa dito guys. Ano na guys? Sasagot na So guys, pagkatapos maluto ng hotdog at ham guys, igisa lang sa tunga ang sibuyas o ang bawang guys. Sa tunga. Alas tunga ang sibuyas ang bawang. Para maluto. Payin-payin. Okay, takloban guys. Sunod ang sweet tomato sauce. Del Monte sweet tomato sauce. Wow. Okay. Lagyan natin. Ayan. Ayun. Okay guys, magbutang tag gamay magic sarap. Sige tayo ng kunting magic sarap para sumarap. Pag naluto na ang sauce guys, sunod na to ang Argentina corn beef. Magahe-gahe guys. Yan guys. Argentina corn beef guys. Magahe-gahe guys. Okay, ayun guys. Yan. Bukalin mo na guys. Okay. Dahil kumulo na guys, maglagay tayo ng Alaska condense para mas munami pa sa maya guys. Wow, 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 wow. Alaska condense. Okay guys. Ano sa pag-inom spaghetti guys? Ayan na guys. Ano kanya po ano? Hindi ba? Ano? Ayun lang, ayun. Okay guys. Kaya ako nang ilunod ang pasta. Okay guys. Ilunod na ang ano dala? Ilunod na guys. Puno na ang kalaha guys sa pasta guys. Ayun guys. Puno na guys. Ayun guys. Pagkatapos ilunod ang pasta guys. Ayun guys. Kayin lang mabuti guys. Kayin na natin guys.
Ha? Ha? Ayun guys, luto na aming spaghetti na luto guys.